ka-aksyon, ang tabang ora mismo, makakaibahan ta naman ngunyan, partner, Oh! ang winner! Si Isay! Ang winner kan sa tuyang brand new tablet. Una ko si Jocelyn! Siya mga ka-aksyon, si Marisa Cas, partner. Hali pa ini all the Clarissa. way from Tabaco City, Philippines. Maray ining kon mo ngunyan ta nanggana na kan tablet. Kaspa! Anong cash pa? Kas ang apelido ba ko? Magkartaon siya, ade partner. Dapat din na siya manggana. Oh, dapat. Nakadakol Okay siya. man, maray nga ni, ang ginanahan niya, Tablet. Ah. Takong kas ang ginanahan niya, mga tugang yaon po si Clarissa Cas nanggana ning kas. Mga ka-aksyon, Oh. kay banta ko niya na pagkahapon, ang sa tuyang brand new winner. Brand new winner. Tatanay mo may mga gas-gas na. Siyempre, brand new yan. Pero kung may mga gas-gas na yan, tapos medyo kirimi-kimi na si Clarissa. Nawag mo na ko sa iyo, partner. Winner tabi ni mga ka-aksyon in brand new tablet. Dahil iba, si Miss Marisa Cas, all the way from Tabaco. Maray na pagkahapon. Iyo ini ang pagkasabi mong brand nyo. Ano mo si Marisa, taulo ko nun. Bakong Marisa, Clarissa. Utrong ko, Clarissa! Iyo. Clarissa. Clarissa Cas. Ayan. Yan ang oh. brand nyo. Ayan. Okay. Maray na pagkahapon sa Maray liwat. na hapon po. Naugmaon ka sa muya, ade. Iya po. Ayan. So, day mo piglalauman na mailing mo ang sarong Mr. Siram. Kumusta man si Mr. Siram? Gwapo man. Joker. Ano brand nyo ko man? Gwapo man, gwapo. Ano sa iling mo, may pag-asa pa man ining magkakas. May cash ka, Kumusta man ang partner. partner ko, Magayon. si Maha Salvador. Magayon. Yee! Yan. Dahil dyan, dahil ka napapasakitan pa, Oh, ibasahon mo. Ano ang naging mensahe Mga ni ka-action, Clarissa? ang naging mensahe ni Clarissa kung taano ta, siya ang napili na winner ngunyan kan sa tuyang brand new tablet. Ang sa iyang naging komento, ang sabi niya, "Good day po, Action Cost Center. Pwede po ba ako sumali sa inyong programang Educational Assistance? Ako po pala si Clarissa B. Cas, taga Bangkilingan, Tabaco City. Nagkukuha ng kursong BSBA Major in Finance, third year college na po ako. Nagkaklase po ako sa San Jose Community College. Aram ko po na dakol na mas nangangaipuhan bukod sa ko, pero nagbabaka sakali lang po ako. Sabi nga po, daiman ki mawawara kung magbalo po. Kaya't kung sakali man po napalarin ako, malaking tulong po sa akin ang magkaroon ng tablet. Nakula po ang tabang sa kuya, lalo na po sa mga pamangkin ko po. Minsan po, nakulon siyang po. Kaipuhan manindaning gadget para sa indang pagklase. Sako po kaya dakula po ang tabang ta si mama po kaya dainaman po kaya kaya na magbakal nin gadget para sa kong pagklase ta single parent na lang Po! siya and senior citizen naman Po! igwa Po! na tigagamit na cellphone kaya lang Po! minsan tiga problema ko Po! ang storage niya and Po! siya nagtatanggap nin apps na kaipuhan ko para sa sakong pag-aadal po kaya dakula dakula Po! talaga ang sakong ining tabang kung sakali na manggana man Po! ako ning tablet. God bless. Po! And sana Po! marami pa na blessing and dumating sa inyo. Po! And maraming Po! kayo matulungan. Keep safe Po! sa inyo and sa Action Cost Center. Alo, yun ka partner, Dapat naliligawan. nga ni, sinaro ta na lang partner. Ah. Po! Oy, pero Clarissa, good morning. Marismiram na hapon pala sa imo. Nako aga pa Maray eh. na hapon din po. Kabiribit na pati ako. Kakapo-pupo ko. Gano'n partner, makurulog ang tula ko. Pirang Hindi taon ka ka na, ulo. Clarissa? Ma 23 po, this 23. coming June. Anong kurso ang pigkukuha mo? BSBA po. Anong gusto Nabasa mo mo sa baga? BSBA? Bachelor of Business po. Science. Bachelor of Science and Business Administration. Business Tama? Administration. Oo. Ka partner talaga. Tapos, anong year na yan? Third year po. Third year na. Nabasa mo na. Pag BSBA, ano kung sakali na magtapos ka dyan, anong magiging trabaho? Depende po kung sa bangko, mga More ano on po, more on business. business Business po. Administration, halimbawa, mag-administrador ka kan mall. Pwede. Administration Oo, pwede. In relation to Halimbawa, businesses. mag-administrar ka kay itong mga pisbulan. Pwede, partner. Pwede yan. Gura no mo kakaipuhan ining kuya. Dakula po, taongo niya po, nagahang na kayang cellphone ko. Kung klase ang kimama cellphone po mo? kaya ining Anong klase ng cellphone. cellphone? Pailing daw, pwede mailin. Samsung. Pailing daw. Ito talaga, partner. Kaya Oo, nagahang na. Ibabaliw mo kayan? Kaya nga, nilingon ta kung May, nagahang may na pasa talaga. na, partner. Saan Iyo. po siya nagana minsan nagahang? May mga baak na. Ayo, partner. Mahang iyan. Butasan ko. Yan mahulog mo, abunaran niya.
So nagahang na yan. Opo. Tapos mababa lang ang storage. So kumbaga, bako na siyang Bako na. epektibong gamiton sa pagklase. Bako na madali gamiton. Opo. Siyempre, Na- kung Nga maliban hassle lang diyan, po may eh. pigsasabi ka pang mga pamangkin. Gusto kong sabihin, may nakikisubli pa kan cellphone. Mga pira pang pamangkin mo ang nagagamit ka 16 po talaga ang pamangkin ko. 16. 16. Ay, Pero ka- 17. 17. Pero ka magturugang. 8 po. 8. Walo. Sa Ako- 8 na So, yan. bunso Gapos na naman. may agom. Ako na Alam walang ko na, pandaan. partner. So nagagamit siya kan cellphone na yan. Nagsusubli pa so 17 niyang pamangkin. So iba, Eh, paano sana lang, pag-schedule po estudyante kaya? lang. So, mga estudyante na lang. Ang mga pira ni estudyante sa 17. Daming sampo, mga 1, 10 2, ata. 3, 10? 4. 10 Oh. pa ang nagkaklase. Pero minsan, may Yung paano ano na pag-schedule kang paggamit kan cellphone? Pag magamit lang po sila mag-search, maroon po kami. Sa Wala man nagsusubli na pamangkin mong matiktok sana. Dahil man po yung TikTok ka, dahil man po Ande, nag-aano. Dahil na siya So nakaka-download talagang ng apps. ika kan mahiling mo na ang Action Call Center ako Bicol Party List si Congressman Saldico and Congressman Garbin nananaunin tablet. Grabe so Opo, grabe. So ano, kahit tas Nakapira ka ng comments. Puon kan sa mga primero ming episode. Dakol na po. Nagpon siya kay Riniel. duman pa kay Duman sa Riniel. tinag ka. Oh, that Tapos is ano why. yan? Sinabayan mo kay pangadji? Opo. Dahil mo ito partner na comment. Nagkadakol na. Ano so pangadji mo kay Ano Lord? na sana, sara ako sa matabangan. Nagpikit ka kad nangadji ka. Ano ang sabi mo? Na sana sara ako sa matabangan, makuanin dang matabangan yung tablet. Dakula pong kay friends. Oo. Anong trabaho ni papa mo sa kani mama Dahil mo? naman po si Papa. Dahil na si papa mo. Si mama mo, Senior na po. senior citizen na. So, dahil source na pwedeng makabakal ning yung manggura no ang tablet mo niyan, partner. More or less partner, mga 6,000 to Ay, 8,000. medyo durdakula man pala na, no? Ito na sa pinakamura, pero Kung ini iutang partner. mo nga niyan, kung iutang mo yan sa Bombay, magiging mga 9 million. Oh, mga 9,000 ini partner. Oo. So, talagang medyo difficile Opo. mag-produce ki dakulang kantidad para makabakal ning. Walo sindang magturugang partner, ikaan bunso. Tama. So, pito, May mga may mga pamilya na. pamilya na. Opo. Ako naman sanday. Pero may boyfriend ka na. Nata. Ayun. Naman. Ito na pagparapalo yun, partner. Pero ikaw naman nag-ilusyon sa imo. Nga po. Pira. Saro. Anong pangaran? Hindi na. Dahil na. Kikiligon siya, partner. Dahil na. Pero digdi sa samuyang tulo, Pero si Ma- sisayan medyo, kisay medyo Ili nga si nakakahawig-hawig. Maki, tagod. Sa nag-ilusyon sa imo. Wala man po. Ilingon mo daw ang sarong Nico. Gian, Franco Adilye, gwapo. Gustong sabihin, harayo sa itsura mi ang nag-ilusyon sa Simple lang Mas ito. gwapo. Dako man. Ah. Simple. Pero gwapo si Nico. Ayan. How about si Maki? Ah? Gwapo po. Gwapo daw. Mak. Itaw mo ng tablet. Oh, Puro ito. gwapo. Saro lang, saro lang. Saro mo sa saro partner. man yan. Sige. Ayan. Ayan. Clarissa. Clarissa. Uy, magayon ang color mo niyan, partner, oh. Namalisyan ko pa, partner. Puti. Puti. Oo, Mga so ganun, pambihira yan ah. Yeah, so mga previous Mas black. kung sa Karabaw, bihira bagang Karabaw na puti. Iyo baga. Ew. Napalisyan ko lang subago. Ang middle name pala ni Clarissa, B. Maringaning day naging G. Gcash. Dit ka pang maging G ka. Ayan. Oh. Kapot mo na, Clarissa, sa imong brand new tablet. Ano ang pagmatik mo niyan? Maugma po. Ako lang. Okay man yan sa imo na kulay puti. Opo. Okay man yan na brand na yan. Sa may mga nag-aapot baga, what color, what brand. Papa Jer, partner! Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi na igwa ka ng magagamit na brand new tablet sa imong pag-online class? Para po kay Congressman Saldi ko, dako lang po ning salamat, dako lang natabang para sa kuya. So, Napapaibi na partner si. Okay lang yan. So ito do mo. May tissue man kami digdi. Hindi ka mag-adit. May rin kaming may tissue dyan. Kaugmahan niyan partner na sayang namamatean. Nata napapaibi ka, Clarissa. Ano ang nararamdaman mo or naisip mo? Magigianan ka na sa online class. Dahil nata napapaibi ka, Clarissa. Tangaring Opo, maramang opo. kumanta. Kung ako man mangga nakitablit, at least aram ko ng pagmati. maugma. Simpleng word partner pero gulpi ang komposisyon kan Gusto mong sabihin, Clarissa, dahil mo malilingawan, anal daw na ini. Opo. Na nakaputan mo na ang regalo ni Congressman Saldico and Yes po. Congressman Garbin kan ako. Academically, kumustaan sa imong performance? Nata nagdududa ka na ba ba ang grades niya? Dahil man partner, buot sabihin kasi partner, naiiling mo ang enthusiast kan sarong estudyante ang sa iyang pagdesidir sa pagklase partner. Ano po, minsan dipisilon ta. Siyempre baka man ako maano sa Mana boss, Pero, irani mo boss. sabi O nga yan ni- yan. Clarissa, kaya- may nag-aabot na sa imo Thank you. kitis nyo.
Sabi nga ni, dahil difficile na kung talagang desidido makatapos. Tama ito, Gusto mo partner. talaga makatapos. Bakuhad lang ang kapagtiusan pag desidido makapagtapos. Ayan. Nata na sabi mong grabe ang pagtios, Clarissa. Nata na sabi mong grabe ang pagtios. Ano po? Ngunyan kaya, dahil naman na-work si mama. Hmm. So, pagday ng trabaho, magurang dipis sila no. Oo. Kaya iyo man ang ko kay maregalo makatapos. Importante ang partner. Nailing mo ang pagsakripisyo kan magurang mo, kan sa imong ina, na makatapos ka mo. Kaya talagang nagpupursige ka na makatapos. So, iba mong mga tugang may nakatapos na. Saro man lang po si kuya. So, gusto mo maduwahan. Lalo na tayo ka ang bunso. Mhm. Kung Kung may halimbawa- mensahe ka kay mama, Sige. Anong pangalan ni mama mo? Magdali na po. Magdalena. Ikaw ay suwing palad. Sige, kung may mensahe ka kay mama, Magdalena. Salamat po sa sakripisyo at sa pagpadabas sa muya. Tataw ko po ang gabos na makatapos ako sa magkatabang sa imo. Partner. Baka may tubig ka mo dyan. Mm. Baka may tubig ka mo dyan. Maagad kami ng Yan tubig. mga ka-action, nailintaan na Nadidipisilan si ang Clarissa. kaugmahan, asin ang Day, aram mo, partner, namamatayan ni Clarissa, partner. ang gusto niya talagang maging regalo kay mama niya, Makapagtapos. sa pag-eskwela. And saludo ako sa imo, Clarissa, sa siring kaan na kaisipan. Sana biyayaan ka pa ning mahal na Diyos nin mga biyaya para makapagtapos ka. Yes, at awang ka nin maray na dalan, tanganing maabot mo sa imong pangarap na pagtapos ka. Kumusta pala nandalan duman pa siring sa Indo? Ang sabi ni partner, dawang ka na kimaray na dalan. Oo, giya, partner. Ano, maawot duman? Dapat o remain on the right track. Sementado naman. Di ba? Okay. Giya, itong pagsasabi, permi lang sa tamang dalan. Ano, tay ka ba partner kang panahon? Tapos, nag-left maski may and right. nag-ilusyon na sa imo, Ang ginaray mapundang pagklase. pero Focus muna po. ilusyon mo, nakakapot na lamang sa kamot mo. Hanggang dyan lang ha. Dahil mo muna pagpakaputan ng ibang mga kuhan. Hanggang kamot sana. Kamot sana. Tara mo, pag nakakapot na yun sa iba, medyo delikado na yan. Ang pagkamot, nakakapaghalak yan. Pag nakakapot na partner sa ibang party kang kuhan, nakakadisquido. Nakakadisquido. Yeah. Ayan, maraming salamat. Congratulations. Pasok, Brad. O, may tubig may pa. tubig pa. Dahil mo nailing digdi, Ayan, Clarissa. si Paul. Digdi sa programa, Clarissa, ang tabang ura mismo, may tablet ura mismo, may tissue ura mismo, may tubig ura mismo. Atod sa imo ni Paul Londronio. Ayan, di ba? Araw gayan kaya digdi ura mismo, Ura mismo. improng tuminatabang. Kaliwa tabi, ano ang sa imong lasa na mensahe para kay Congressman Sally Congressman Sally ko, salamat po digdi sa tablet. Ngunyan po ba ko ng hassle sa pagklase. And ako lang puntaban sa mga pamangkin ko. Ano Ako ang lang pangapudan mo man sa mga kapwa mo estudyante na gusto man manggana ng Sa tablet? ko, mga- Ano ang dapat nindang gibuhon? Sa mga estudyante po na arog ko, dahil po kamo magdalawang isip na mag-comment, magtagkitulong estudyante man po, as in mag-share. Tapos dahil po kamo tawanin luya na dahil magpara-comment, dakula po ang tabang kaini, sendo. Ayan, Yan! partner. Congratulations! Congratulations, Clarissa! Clarice Cas. B. Cas. Yan, Clarissa ba? Oh, Clarissa. Clarissa Bicas. Ayan. Mga ka-action, dahil pa nagtatapos dyan, taigwala naman kita partner ng sa rupang Sa madaling sabi, partner, may nanggana na! May manggagana pa! Ayan. Siya si Michael Andrew Mural! Kasi partner sa imong announcement. Ay, yun, nandiniritso ko na. Tayo ang nakasurat. Ayan, congratulations kay Andrew Moral. Yaon siya? Oh, Sige. O, wara. Ano ang kuya niya? Iyan partner, so panibagong winner Panibagong ngunyan winner. na daw. So Iba wara man pa siya. Iba man ang pandok ni Oo. Michael Andrew. Ang sabi niya partner sa iyang comment, ako po si Michael Andrew Moral, taga Barangay 4, Sagpon, Albay. O, taga lang partner. Grade 5 student sa Albay Central School. Partner, dyan ako naggraduar sa elementarya. I am Kaya proud. palang matali ka eh. Of course. School of Winners partner yan. Sana po mapili po ako na mabigyan ng tablet para po sa aking pag-aaral. Malaking tulong na po ito sa aking pag-aaral. Di po kasi kami makabili ng tablet. Ang magulang ko po, si Papa lang po naghahanap buhay.
Saka nakikigamit lang po ako ng CP Kimama para sa pag-search ko po para sa aking pag-aaral. At pag may online din po, sana po mapili ako. Salamat. Paano yan makukuha ni Congratulations. Michael Andrew Moral? Michael Andrew Moral. Pero gusto ko ng aray. Paano niya makukuha Ano na kung digdi ako tablet? mag-distansya, partner? Congratulations kay Michael Andrew Moral. Kung ika nagdadalan mo niya na sinagdadangog, may maapod sa imo, na-stop kang action ko center. Stop. Nakagat ko na masudila ako, partner. May nagrurumdum sa ko. Pasalamat ka nga ni may nagrumdum sa imo. Ang pinakamaraot, partner, kung day ka na lang narumduman Narurumduman. ang nakabugtak in memory. Congratulations kay Andrew Moral. Alaton mo may maapod sa imo na staff kan Action Co Center kung nga rin mo pwedeng ma-avail. Ma-claim. Makuha. Actually, yaw na digdihan sa imong Yo, ide. brand new tablet. So, ako din, Mika. Prepare mi na nga ni, piganda mi na ngunyan, takon magparadalagan ka alay sa sagpon. Oo, pwede na. Ayo. So, ayan tabi, Michael Andrew Moral. Congratulations! Michael Andrew Moral! Sa mga mawat man na manggana tabi, din ito paglingawan, i-like at sa mo yung official Facebook page, Action Co Center. As in, mag-comment kung nata kinakaipon indong manggana ning tablet. Dapat yan sa inyong pangarangan eskwelahan. As in, contact numbers. Dahil paglingawan na magtag ning tulong estudyante. Sige! Maarog sa nakagkasimple mga tugang an paagi para manggana kang naguuran, nagbabaha na tablet hali sa Kubicol Party List kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. And syempre mga ka-action sa samuyang pagbabalik, dahil ka mo mag-ali, dahil magbutas. Samuyang pagbabalik, igwa na naman kaming cash raffle. Ipaparapol ta si Miss Cass? Dai. Kwarta mga ka-action, aldaw mo niya ngin Miyerkules, kaya 1,000 pesos. Antabay ka mo ha, baka ka muna ang maswerteng manggana nin 1,000 pesos. Sa samuyang pagbabalik, digdi lang sa Tabang Ora mismo!